to fill. Jen, okay. Sige, pag di okay. Kailangan mo pa nung ganun. Gusto ko kayo. Gusto ko. Bawal pa kami pumasok doon kasi wala pa yung result namin ni Abby. Malapit na naman. Diba 3 PM tayo nagpa-swab kahapon, tapos 5 AM na ngayon. Less than 24 hours, may result na kami. And till naman namin negative. Tingin ko i-admit na siya kasi hindi niya na kaya yung sakit ng contraction. Hopefully sana ngayon na kasi nahihirapan na siya. Hindi kami mula kami tulog, gagi. Ang hirap sobra. Tapos narinig ko siya parang ano, sobrang naiiyak siya sa sakit. Nakakatulog siya, tapos nagigising siya dahil sa contraction. So yun lang, update na lang namin kayo guys. Update guys, grabe. Hindi na talaga tolerable yung pain. Inaiiyak ko ngayon. Ngayon lang ako nasaktan ng bongga sa IA. Tapos tinanong kung gusto ko na mag-epidura. Sinabi ko talaga, yes please, give me. Kasi nga, ang sakit na talaga. Guys, 8 CM na raw si Riva. Hindi pa rin kami nakikita kasi wala pa yung result ng swab ko. Tagal lang swab ko. Sana nandiyan na yung result ko para masamahan ko na si Riva sa loob. Tapos, feel ko makanganak pa siya kasi 8 CM na. Sana yung result tumabas na kasi syempre gusto ko nandun ako pag makanganak na siya. Ngayon, ano, inepidural siya. Nag-chills daw siya ngayon. Hindi siya makavlog. Kunting naman na wala yung sakit ng contraction niya. Sorry, hindi na ito mag-vlog kasi medyo kanakabahan na rin ako dahil ayokong manganak na siya na wala pa akong swab. Ayokong manganak siya na wala ako. Na nanganganak siya syempre. Hindi pa siya lilipat sa kinuha naming room. Lilipat siya doon pag after na niya manganak. Doon pa lang kami lilipat sa kinuha naming room. Sa delivery room kung saan siya manganak. Isa lang companion. So gusto ko ako yun. So you guys, na result na ako negative. Bago pala akong magkita, magagalito muna ako. Magtangat ko guys. So ito na ito. 1, 2, 3. Okay, the thing for Athena talaga. Punta na natin si Riva. Hello, Mami. Mami! Gender reveal na yun. Gulipin ka nga eh. Parang gender reveal. Sige, buka mo nila. Nilalagay lang si Payot. Basta. Kaya ka na. Wait lang. Teka lang naman. Okay guys, so right now, anong oras na lang? 10 o'clock a.m. 8 CM na ako. Grabe, sobrang wala akong maramdaman sa half ng katawan ko dahil sa epidural. Let's see kung kailan lalabas si baby. Ngayon na yan. Oo, oh, ngayon na yan. 8 CM na ako. So, what's up, baby? Okay guys, hindi pala ako nakapag-vlog kanina dahil
hindi ko talaga kinaya. Tawa-tawa lang ako kahapon, pero ganito pala talaga magkaroon ng contractions. Bale, 5 a.m. nakarating kami dito, inaiin nila ako. 5 c.m. na daw ako nung time na yun, kaya pala sobrang sakit na talaga. Di ba 5 a.m., 5 c.m.? Nung nag 9 a.m. naman, chinek ako, 8 c.m. na ako agad. So, hindi kin-expect na parang ganun kabilis yung progress ng CM ko. Nung nag 8 c.m. ako, my water broke. Sabi ko, oh my gosh, eto na ba yun? So, nag-wait na lang kami ng dating ni Athena. And hindi to yung in-expect ko na ganito yung magiging vlog ko. Akala ko pagdating ko dito, diretso kami dun sa room. Yung pala ang sabi pala sa akin, after mo pala makalaktog, mo pala pupunta sa room. Oo, hindi. Kasi ganun daw kapag nagle-labor ka na, diretso ka na dito sa high-risk pregnancy unit. Yun ata yung tawag nila sa room na to. So, pag nagle-labor ka na, hindi ka diretso dun sa room na kinuha mo, kundi doon sa high-risk pregnancy unit. So, ganito lang siya pa. Gender reveal. Sure. Kasi dun lang yung, hindi ko maturo, basta dun lang yung delivery room talaga na kung saan ka mga anak. After nun, recovery room pa muna. Hindi ka pa muna pupunta sa kwarto mo. So mag-recovery room muna. Mga 3 hours ako dun. Tapos bawal si Vern dun. Bawal ka daw dun. So ayun, ang dami munang pagdadaanan bago makapag-relax sa room mo. Ganun talaga pag dumating ka dito nang nagla-labor na. So update na lang namin kayo guys. Hopefully, yung next update natin is si Athena na. Kita nyo gano'n kayo ka-love ni Riva. Di mo hirap na siya, nag-vlog pa rin. Eh. Masok yung doctor, sabi 9 cm na siya. 9 cm na, malapit na. Sobrang lapit na talaga. Ito na eh. Sinatala niya yun. Ito talaga. Lalaman kung mapot ka bukas. Tinrain mo naman eh. Buti yung binitinrain, di ba? Wala talaga kaming magawa, ha?